Kung akala mo lahat ng mobile games pare-pareho na, baka gusto mo makita to. Kasi may game na hindi lang sa screen nilalaro. Most games ngayon, paulit-ulit, grind sa bahay, thumbs lang gumagalaw. Pero paano kung yung game, ikaw mismo ang gagalaw sa totoong mundo? Dito papasok ang Realgo, isang mobile game na gumagamit ng location-based gameplay para gawing parte ng laro ang paligid mo. Parang Pokemon Go yung concept, pero instead na creatures, memes ang ginagawang experience. Hindi ito game na kailangan mo lang buksan saglit. Kailangan mo mag-explore, gumalaw at mag-interact. At yung memes dito, hindi lang pang lap. Ginagamit sila bilang content, events at progression. Bakit memes? Kasi memes ang pinaka-global na language ng internet. At ang ginagawa ng Realgo ay ilabas yung memes mula sa screen, papunta sa totoong mundo. Importanteng malaman, early stage pa lang ang Realgo. Hindi pa siya perfect, hindi pa kompleto lahat, pero malinaw na kung saan siya papunta. Sa experience ko, dito mo makikita kung alin ang may potensyal. Yung stage na hindi pa crowded, pero ramdam mo na may binubuo. Dito about hype, about observation to. Sa next videos, isa-isa nating sisilipin paano siya nilalaro, ano yung daily activities, at ano yung mga mechanics na hindi obvious sa simula. Step by step, walang hype. Kung gusto mo ng game na hindi nagmamadali at mas focus sa pag-explore kaysa hype, i-subscribe o i-follow mo lang ang channel na to. May mga game na nilalaro mo at may mga game na binabago kung paano ka mag-explore.